Yan, good morning mga kabikulana. Bago nga pala ang lahat, ayan, welcome back sa aking munting channel. For today's video, ayan, tara samahan nyo ko na tunghayan natin ang part 2 ng aking vlog nung nakaraan dito sa 13 Falls sa DRT Doña Remedios Trinidad. Kaya naman, ngayong araw na ito mga kabikulana, tara at samahan nyo ko na tuklasin natin ang napakagandang kalikasan dito sa DRT Doña Remedios Trinidad. Ayan, bakit ka pa nga malalayo kung meron naman tayo dito sa malapit para lang mag-enjoy tayo at ma-relax. Kaya naman tara, samahan nyo po at nang tayo ay mag-enjoy at may relax natin yung isip natin dito sa napakagandang kalikasan sa DRT. Ayan. Ayan guys, sobrang napakaganda na naging experience namin ngayon dito. Ayan, walang daan. Ito daw yung daan pala. Ayan, malalim. Oh, ano, pipicture ka ba? Ha? Magpipicture ka? Kaya ba? Nasa 9 falls na daw tayo. Ay, Diyos ko po. Ganito pala kahirap dito. Ano? Bakit bumalik ka? Ay, nako. Kahit saan pwede dumaan. Ang sama, nasira ko na yung tsinelas ni Abe. Malalim din to. Oh. Ayan guys. Sobrang lalim. Lagpas 3 tao yung lalim dito. Kaya hindi tayo pwedeng tumalon dyan. Antay mo ko. Napakaganda ng adventure namin na to ngayon. Nakakapagod nga lang pero masaya. Sobrang ganda ng lugar. Yan. Ayun yung mga kasama namin no, nag-uusok doon. Oh. Ayun oh. Ayun oh, nag-iihaw sila doon. Ayun yung isa. Saan tayo? Pang ilan na yan? Pang 10 falls na daw to. Ayan. Ayun siya oh, 10. Kasi nga 13 falls yung ating pupuntahan. Pang 10 na, ibig sabihin 3 na lang. O, di ba? Ayan guys, pang 10 falls na tayo. Yung iba ay hindi ko nakuhanan, mamaya na lang pagbalik. Sobrang hirap umakyat. Ibig sabihin, 3 falls pa ang ating pupuntahan dahil 13 falls ang ating tinatarget dito na ating pupuntahan. Kaya sobrang nakakapagod man pero sulit naman yung lakad dahil enjoy na enjoy ang adventure natin ngayon guys. Ayan o.
Ayun yung isa, maliligo daw siya doon kasi medyo mababaw. Kitang-kita niya yung ilalim. Ayan. Wait lang, Lo. Wait. Oh! Ang saya-saya! Wait. Ito, may daan dito. Nasaan kaya ito? Ayan siguro yung daan. Ha? Yan siguro. Pwede yun doon. Eh baka walang talunan doon. Pwede mo muna dito nga. Set up. In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony. A love Okay. Ayan mga kabitulana, nandito na tayo sa 112 falls na to. Ayan o. Kasi yung pinaka-topic natin is charging falls. Nagmula tayo sa, ilan yun? Ilan yung pinaka- 7. 7 falls hanggang 13 falls na pupunta natin. Dito na tayo sa 12, ito na yung 12 oh. Ibig sabihin, isa na lang. Ayan. Ayan na yung pang 12 oh. Parang nakukuha mo ako dito. Oh, ano na yan? Dahan-dahan dyan. Napakaganda ng kalikasan, mga kabikulana. Ayan oh. Sobrang ganda. Nakakaamis talaga yung ganda. Oo. Yeah. Ayan guys, naglulumuhod. Kala mo madali ang trekking ha. Madulas. Kung gusto mo ng magandang kalikasan, ano pang iniintay nyo? Dito na kayo pumunta sa DRT, Doña Remedios, Trinidad. Ayan. Ang lugar na to, Barangay Camachin. Ayan, Barangay Camachin, DRT, Doña Remedios, Trinidad. Sobrang napakaganda. Asan? Asan ang 12? Ha? Sure ka yun yung 13? Ha? Yan na ba yung 13 falls? Ito guys, so napakaganda ng tubig. Sobra. Pangalinaw. Punta natin. Ayan o.
Babain nga natin. Ay, tayo mo. Madulas. Muntik na tayo dun ah. Madulas yung bato. Ayan. Ganda. Oh, introduce mo yung pang 13 falls. Eh guys, dito tayo sa Pan 13 Falls. Medyo bumabaw kasi maraming buhangin. Pero malinaw naman yung tubig. Ayan o. Saka maraming fish. Manghuli ka muna. Ayun, malito. Fish na fish. Ayan, ito yung pang 13 falls. Ayan, naabot na natin. O baka hindi pa to. Kasi wala akong makita ditong sign na ano pang 13. Hinahanap ko nga, wala akong makita. Palagay ko baka hindi pa to. Try ko pumunta ron. Ha? Baka mapano ka pa dyan. Diyan ka magdaan, tingnan mo nga. Ayan, paano pa ako maliligo nito pagod na? O, diba? Ha? Kaya ba? Meron pa dyan? Meron pa? Ha? Wala na? Eh, halika na, balik na tayo. Yun! Lagyan mo yung cellphone mo, ito tayo na tayo. Para kita yung